everyone. So welcome to another episode of Ram Adventures. So for today, this is a special episode kasi we will be unboxing my very much awaited iPad Pro 2020. So as we all know, mahirap maka-secure ng iPad Pro 2020 ngayon kasi ubusan. I believe ubusan siya sa stores, mapa physical store or online store, and especially ang hirap makasecure dito sa Pilipinas. So we were lucky enough to know some people na nag-offer sa atin na magsabay ng order. So here it is. So actually na-delay pa yan, no, kasi syempre naging matagal yung pag-arrive niya sa Pilipinas, and nung dumating siya dito sa Manila siya, since nakisuyo kami na dun muna sa kasabay naming nag-order, sa kanya muna magstay to. And then luckily nakahanap naman kami ng maayos na courier na nakapag-deliver nito dito sa Baguio. So kahapon to na pick up sa Manila, and then dumating din today dito sa Baguio. So yeah, ito ay yung 11-inch version ng iPad Pro 2020. So unbox na natin siya. So actually na-unbox ko na to kanina kasi ano yun? Nakita ko sa salamin. Okay lang yan. Nakita daw siya sa salamin. Which is very okay lang. Ano ba yan? Anyway, proceed na tayo dito sa unboxing, no? So again, as I've mentioned earlier, na-unbox ko na to kanina. Well, kasi pinalagyan ko ng tempered glass. So, we have no choice but to unbox it. But, binalik naman namin siya to its original state. So, binalik namin siya with all the plastics. So, when you open the iPad Pro box, so, ito ang unang bubungad. So, you have the iPad. So, madali na siyang kunin because pull mo na lang tong plastic. And then, there you have it, your iPad. Ayan. So, start na natin siyang tanggalin sa kanyang plastic. Okay, gently. Okay. So, ito na siya. Tabi muna natin. So, here it is. Front. So, as I've mentioned, pinalagyan ko na nga siya ng tempered glass kanina. And hopefully, luckily, nakahanap kami ng mabibilhan ng tempered glass. Kasi ang hirap din talaga makasecure. So, ito siya. The front and the back. So, you have here your cameras. Okay. So, this is the space gray version. So, moving on, other stuff sa box. So, the manual, I believe andito yon. You have your manual. Ayan. More of the specs lang niya. And then, another manual, safety handling, and then you have your usual na Apple stickers. Okay. So, yun lang yung contents nitong maliit na box. Maliit na slip na to. Meron pa ba? Okay, wala na. Balik na natin siya. Okay? So, after removing this from the box, diretso na tayo sa kanyang chargers. Galit. Okay? So, we have our adapter. So, na-notice ko parang same sa iPhone 11. Meron na siyang USB Type-C, no? And mas malaki na yung adapter niya as compared sa lumang iPhone versions. And we have our cable. So, the other side is of course yung ating hindi, parehas pala sila actually. Parehas na Type-C. Okay, kita ba? Sana, no? And, yun, actually, akala ko yung kabilang side is
USB, no? Pero parehas pala siyang Type-C. Oo nga. So, there you have it. Then, yun na. I believe yun na yung box niya, no? So, this one, actually, nabilhan ko na to ng case way back before pa. So, I will try and put this in the case. Sana mag-fit, no? Kasi mukha namang tama. Especially yung sa camera, no? Mukhang tama naman yung nabili ko. So, there you have it. Unboxing our iPad Pro 2020, the 11-inch version. So, yun lang. I'm so excited. Isa-set up ko pa to later. So, yeah. This is it. May pang-edit na tayo ng vlogs na mas maayos. Kasi actually sa phone ako nag-edit. Pero ngayon, meron na. So, yeah. I'm excited. That's all. So, quick update, no? Tinry na namin yung nabili kong case. So, maswerte tayo. Nag-fit siya. Sulit. So, ayan. So, I bought the rose gold. Rose pink. Pink. Hindi ko alam. Basta. Ayan. Medyo pink shade. Oh, yun. Tama na yan. So, yun nga. So, this is the cover. Na mamagnet siya. And then, I believe itong cover niya, no, pwede mo na rin siya gawing stand, no. So, kumasya naman yung iPad natin. And especially yung sa back niya, no. Yung sa camera, sakto naman. Then, I don't know how this works, no. Pero, baka ganyan. Let's try. Oh! Okay. So, ganun nga. Okay, paano ba to? Ganon siya magtatayo. Parang ganyan. Magiging stand na rin siya nung iPad. So, pwede mong gamitin siya ng nakatayong ganyan. Okay, so, yeah, sulit. Pero may binili pa akong actually na isa pang case with the keyboard naman. So, since ka-order ko lang nun last week, pa siguro yung dadating agad, no? Baka a week pa. So, hopefully tama din siya and sakto yung keyboard at gumagana. So, pero at least I'm happy na itong nabili kong case, sakto siya. And nag-fit naman with no problems. Okay? So, yes! Set up na natin to and yun na. Tuloy-tuloy na. Okay, bye!